Hello guys, good morning. Nandito ulit ako at yung ngayong araw, bumili kami ng isa pang ibon. May kasama na si Rio at pangalan niya ay si Cloudy. Babae siya. Ayan sila. Hindi na malungkot si Rio. Hindi ka na ba malungkot, Rio? Hindi na daw siya malungkot. Kasi meron na siyang kasama. At si Cloudy naman, parang antok na siya. Cloudy! Cloudy! Parang gusto niya matulog. Kaya guys, dito kami bumili kami sa parang kung saan namin nakuha yung sa parang pet shop. At nakuha din namin ang kulungan. Meron na silang inumin at pagkain. Meron na din silang ganito para pag pag nabuboring sila, isi-swing lang nila. Ganun. Tapos guys, ngayon naalagaan ko lang sila. At nung nilabas si Rio, natanggal lahat ng ang pakpak niya. Wait lang guys. Okay guys, ibalik na ako kasi tinawag lang ako ng papa ko. At ito na sila. Masaya na sila, hindi na sila malungkot. At ngayon ay nandito na kami sa bahay. Lagi ko na silang aalagaan kasi gusto ko lang mag-alaga ng lahat sila matutulog na. Si Cloudy tulog na agad. Ayan siya. Tulog na siya, pero itong makulit si Rio ay gising pa. Kaya guys, papatulugin muna natin si Rio at si Cloudy. Kaya bukas na lang po kayo makita sa next vlog namin. Kaya bye-bye na guys. This is the end of the vlog. So, alagaan ko ng mga ibon ko. Kaya, bye-bye na.